Fully vaccinated individuals pinapayagan ng makapasok sa Baguio City. Mula sa Baguio City, makakasama natin live si Gabriel-Galban. Jasmine. Joanne, matapos nga na ianunsyo ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na bukas na ang turismo sa lungsod ng Pino, marami na yung nagpahayag ng interes ng mga turista na makaakyat at ma-enjoy ang iba't ibang tourist destination dito sa lungsod ng Pino. Actually, simula pa kaninang umaga, since Friday ngayon, ay may mga turista nang umakyat sa lungsod ng Pino para i-enjoy ang long weekend. Bukas na sa mga fully vaccinated tourist ang Baguio City. Tanging vaccination card at approval sa Visita registration ang requirements para makapasok sa lungsod ng Pino, habang RT-PCR o antigen test naman sa mga minor de edad at sa mga hindi pa nababakunahan. Pero nilinaw ng lokal na pamahalaan. Hindi pa rin po pwede yung MECQ and yung mga yung mahihigpit pa yung restrictions at saka yung alert level 4 and 5, hindi pa pwede. Tuloy-tuloy ang registration ng mga turistang gustong mamasyal sa City of Pines. 2,000 turista ang papayagan na makaakyat sa lungsod kada araw. Kung meron man daw naapektuhan sa pagsasara ng turismo sa Baguio City ay ang mga negosyante. Kaya naman, lubos ang kanilang pasasalamat sa pagbubukas ng turismo dahil unti-unti nang gumaganda ang kanilang kita. Okay lang po, ma'am. Buti naman bumalik na yung parang unti-unti pong bumabalik yung natin, ekonomiya natin. Nakadepende naman daw sa iba't ibang lokal na pamahalaan sa Benguet ang pagbubukas ng turismo sa iba't ibang lugar sa probinsya. Tuloy-tuloy tayo sa mga trainings, not only sa mga tourism workers at saka, pati rin sa mga MSME natin. Joanne, ngayong araw, ayon sa pag-asa ay nasa 23 hanggang 24 degrees Celsius ang temperatura sa Baguio City. Inaasahan nga dahil panahon na nga ng amihan ay mas lalamig pa ang temperatura sa lungsod ng Baguio. Kaya naman daw ini-expect na ng local government unit, ganun din ng City Tourism Office, yung pagdami sa bilang ng mga nagpaparegister at gustong umakyat sa lungsod ng Baguio para ma-enjoy nga yung malamig na klima. Samantala, ayon pa rin sa City Tourism Office ay maayos na so far, lahat ready na actually yung mga accommodations tulad na lamang ng mga hotel na po pwedeng pagtuluyan ng ating mga turista at syempre ganun din yung mga tourist destinations dito sa lungsod ng Baguio. Joanne? Jasmine, linawin lang natin, may mga restrictions pa rin ba ang City Tourism Office? Lahat ba pwedeng umakyat o meron pa rin hindi pinapayagan na umakyat sa lungsod ng Pino? Oo. Actually, Joanne, kahit nga bukas na ang turismo sa lungsod ng Baguio, ay meron pa ring restrictions na ipapatupad ang local government unit, partikular ang City Tourism Office. Hindi lahat ay maaaring makaakyat dahil yung mga turista na mula doon sa ECQ status or MECQ, ganun din doon sa level 4 and 5 na medyo mas mataas, meaning mataas pa yung mga COVID cases doon, ay hindi pa sila allowed o hindi pa sila pahihintulutan na makapasok at makapasyal sa mga tourist destination sa Baguio City kahit na sila ay mga fully vaccinated na. So yun yung mga guidelines na ipinapatupad ng local government unit. Ang kagandahan din, Joanne, 90% ng mga tourism workers sa syudad ay fully vaccinated na. Joanne? Maraming salamat, Jasmine Gabriel-Galban.